extra si Kaway. Kaway naman dyan. French fries. Frenchies, French fries. Yan, French fries. Ito, extraction niya. Testingin na natin ang ating air fryer. Yan, instructions. Alam na natin yung bubuksan eh. Yan, teka, tingnan natin. Pag fries. Pag fries daw, 500 grams. Oh, depende sa 20 minutes time. 20 minutes. Tapos, Shake halfway cooking time. Okay. So, pag naka 10 minutes na tayo, aalisin, isi-shake. Alugin. Fries, 500 grams, 20 minutes, 200 degrees Celsius. Cupcake pork chicken. Nice. So, iset natin as 200 degrees. Hindi pa nakasaksak. Ayan. Saksak mo na. Ayan. Nakasaksak ba o hindi nakalala? Hindi pa nakasaksak. Eh, ba't nagganon? Ayan. So, set natin na 200 degrees ang temperature niya. Ayan. Saksak na natin. Ayan. Ayan. Kunin na natin to. Ayan. Ayan, bagong-bago. Lagyan natin yung mga patatas. Lalagay. Daddy, ano to? Pang ano yan, para makuha. Naalis yan eh. Pipindot? Para mahatak, para lilinisin. Ay, huwag mo na isama yun. Yan, okay na yan. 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 Si nanay, bibigyan natin. Hintayin mo lang kung gano'n. O kaya i-ano mo na lang, i-cut mo na lang. Yan, ilalagay na natin. Lagyan na, si Kuya Ethan ang maglalagay. Nice. There's the Ilalagay na. saksakan. Nakasaksak na yan. Time. Tapos, ang timer ay 20 minutes. 20 to. Ikot. Yan, tumutunog na. Yan. Wait for it. Boom! Lalabas yung kusa. Tunog eh, no? Bagal. May ingay eh, no? Ingay. Bagal. Kailan niya magsa-stop mamayang gabi. So, habang niluluto ng air fryer yung ating french fries, gawa tayo ng dip natin. So, ginagamit namin ay ang Best Foods Mayo Magic na mayonnaise at ang UFC Hot and Spicy na banana ketchup. So, mix nyo lang silang dalawa sa desired nyo na anghang at dami. Yun na yun. Yun na yung sasawa natin. Very easy. Ayan. Almost half na yung time natin. So, mamaya mga 10 minutes. Sabi rin sa instruction manual, atakin natin to. Kunin natin para i-shake natin yung Kasi babalik. ating fries at ibabalik natin Sa loob. Nice. So pagtapos natutunog siya. Ting! Tapos mag-off yung lights. Buksan na natin. Mainit yung hawakan Buksan natin. Tostado! Yan ang nangyari. So sa susunod, unti-untian lang natin yung lagay para lahat ma-even yung luto. Masyadong marami nilagay ko. Testingin na. Kung aalisin nyo, press nyo to. Press pababa. Tapos hatak pataas. Yan. Tapos salin. Yan. Tapos balik. Luto lang tayo ulit. Luto pa? Si nanay, bigyan pa natin.
Yan. Tapos meron tayong Pizza iinitin pizza rin. dito. Nainit na po. At Pinainit na. French fries. Yan. Hello po. Ito ang ating judge number 1. Si Kuya Ethan. Pakilala ka. Pakilala ka. Hello! I'm the judge of the food contest. Testingin mo, Kuya. Ang init. Init ng ano. Sipan nyo muna pag mainit pa. Ang bigat init. Napaka-init pag ready. Drop, sakto lang. Ano ba? Crunchy ba? Matigas? Malambot? Smooth siya. Masarap. Eh yung isa, yung mga brown. Yung brown. Testingin mo yung brown. Look po. Yung iba naman tunog. Pero yung iba matigas na rin. Hindi naman sunod.